Kamusta na kayang best friend ko at si Brian? Masaya kaya siya? O baka hindi na siya nakakangiti dahil sa ginawa ko? Sana wag siyang iwan ni Brian. Sana napapasaya niya ang best friend ko. Ibang-iba ang ugali nila sa mga kaibigan ko ngayon dito. Sila, kahit naglalakad lang kami pa uwi, masaya kami. Samantalang dito, paglabas mo ng university, kanya-kanya nang sakay sa kotse. Grabe no, parang kailan lang, freshman pa lang tayo. Ngayon, ilang araw na lang, gagraduate na tayo. Oo nga. Ikaw, Mercedes, masaya ka rin ba? Hindi ko alam kung matutuwa ba ako o hindi dyan. Ha? Bakit naman? Oo nga naman Mercedes, ikaw lang yung gagraduate na hindi masaya. Hindi kaya mga pagdalo sa atin. Nakikinis eh. Una yung boy. Nagkinis mo't yung nagkintamati ka din naman. Kaya gumagamit tamit ha? Ito ni, GR4 Extreme Degree sir. Mahit nga pangikat ko ata. Ito mangkin nga grasa. Magaling mo lang ang dilugan ko ha. Nagdalos ni. Ito na yan, nagsilingay. Nay, Mahit ah. Nanay, nagdalos sa kadena na nay. may cut pa iso nay. Kulang ata, ibabad mo lang 3 minutes to 5 minutes. Sama ko kuskusin. May cut no kan. Alam ni, nagdalos ni. Terus cut pa iso nay. Pati kanino motor na to? Kanyak ah. Kaya motor mo ay. Pahatak ko na kung pagbayad ko. Sayang ay. Nagkaras mo na natin sukat mo. Di ba alay, basta tumaray. Sa bagay ah. Oh, nagkinis yun, nagsilingin na eh. Kung pa makita mo lang yung nakadagrasa na ah. Kita man Pagagatangan nga ikasta. Yung TikTok, Lazada, Shopee, da. Mabalin ang gurdura may salang. Balay, basta pagbayad mo. Ang gurdura ito mga raw ta gamitin mo di ka din ah. GR4 degree sir. Oh, Kita mo na eh. Magmayat buya na yan. Dalos ni. nagkinis na rin na eh. Kasi naman, hindi ko alam kung iisang eskwelahan pa tayo. Ngayon magka-college na tayo. Oo nga pala. Ikaw, Brian, anong plano mo after graduation? Hindi ko nga alam eh. Hindi ko pa nakakausap ang nanay ko kung kaya niya ba akong pag-aralin sa kolehiyo. Ikaw, Mercedes, sigurado ako magkukolehiyo ka. Hindi ko nga alam kung saan ako ipapasok ni mama at papa. Eh ikaw? Nakapasa kasi ako sa scholarship exam sa universidad ang lusod natin. Mabuti pa kayo. Ako kasi hindi umabot yung average ko para sa mga scholar. Ano ka ba, Brian? Makakapag-aral ka kung gugustuhin mo. Anong ibig mong sabihin, Mercedes? Oo nga, Mercedes. Hindi ko maintindihan. Kung hindi ka kayang pag-aralin ng nanay mo sa kolehiyo, pwede ka naman pumasok kahit sa mga vocational school lang. At least doon, kung nakapagtapos ka, sila na mismo yung magbibigay ng trabaho sa'yo. Kung yun ay gusto mo lang naman. Uy, Brian, maganda yung sinabi sa'yo ni Mercedes. Oo nga pala. Salamat, Mercedes. Binigyan mo ko ng idea. E di lahat tayo makakapag-aral pa rin, di ba? Mercedes, bakit ganyan ka makatingin sa ilog? Oo nga naman. Kala mo naman, hindi ka nababalik para makita ulit ito.
Kayo talaga kung ano nung iniisip nyo. Tama ka, Brian. Hindi ko alam kung kailan ko ulit makikita tong ilog na to. Kung saan kami unang nagkakilala ng best friend ko. Wow, ganda naman pala dito. Hello. Bago ka lang ba dito? Hello din. Oo, kakalipat lang namin dito galing Maynila. Ah, kaya pala. Dito na din kasi ako titira, kaya dito na rin ako mag-aaral. Talaga? Anong grade ka na? Grade 7 na ako, ngayong pasukan. Wow, pareho pala tayo. Siya nga pala. Ako pala si Jen. Ikaw? Ah, ako nga pala si Mercedes. Pwede ba tayong maging magkaibigan? Oo naman, ikaw nga yung una kong nakilala dito. Talaga? Ang swerte ko naman. Swerte? Bakit? Wala ka bang kaibigan dito? Wala eh. Ayaw nila akong maging kaibigan. Ha? Bakit naman? Ewan ko. Mabait naman ako. Pwede ba kitang maging matalik na kaibigan? Ha? Sige. Di bali na lang. Uy, teka lang. Sige na nga. Talaga? Sige, salamat. Yes! May kaibigan na ako! Huwag kang mag-alala. Lagi tayong mamasyal dito. Talaga? Maganda nga dito at ang presko ng hangin. Tara na, sasamahan na kitang umuwi. Para bukas, mamamasyal tayo ulit dito. Talaga? Sige. Mercedes, bakit ka ganyan makatingin sa amin? May problema ba? Oo nga naman, Mercedes. Parang may tinatago ka sa amin ah. Hindi ko pwedeng sabihin sa best friend kong may plano na si mama at papa na sa abroad na kami maninirahan at doon na ako mag-aaral. Alam ko, labis na masasaktan ang best friend ko. Brian, tingnan mo yung kambing doon, no? Pink. Pink, be? Lo, Oo. ibang kulay yan ah. Baka iba na yung nakikita mo, be. Mama mo blue. Tatay mo nga green eh. Kasi Yo. favorite ko green. Favorite mo green? Oo, kaya lahat kami green. Sa akin, baloy yan. Pati ikaw, Brian, simula pa lang ng high school tayo, naging malapit ka na sa amin ni Jen, kaya patawarin niyo ako kung hindi ko kayang sabihin sa inyo ang paglayo ko sa inyo. Sobrang sakit din para sa akin ito. Hoy, Mercedes. Ano ba talaga nangyayari sa'yo? Tulala ka na naman dyan. Alam mo, Jen, baka nagugutom na yan. Oo nga. Kita mo na, kaya nawawala sa sarili yan. Sige, tara na nga. Saan niyo ba gusto kumain? Bakit, te? Delivery mo ba kami? Hindi, no? Tinatanong ko lang. O sige, tara na nga. Ako na yung taya. Salamat, Mercedes. Ang bait mo talaga, be. Oo nga, kaya nga naging best friend ko siya eh. Ano, tara na? Tayo kakain, be. Dito na lang.
Be, dito, be. Dito ka na. Be, walang pogi dyan. Dito, be, mga nakasando, be. Gusto kong sulitin ang pagkakataon habang kasama ko pa kayong dalawa dahil sigurado akong sobrang mamimiss ko kayo pag malayo na ako sa inyo. Jen, okay ka lang ba? Hindi eh. Ilang araw na siyang hindi nagpupunta sa tabing ilog. Bakit di na lang kaya natin siya puntahan sa bahay nila? Baka mamaya may sakit yun. Eh di sana, nag-chat at tumawag na sa akin yun. Kaso, di ko din siya makontak eh. Kaya nga, mas magandang puntahan na lang natin siya dun sa bahay nila. Mabuti pa nga. Ano na kaya nangyari doon? Ay, nako. Kesa nagtatanong ka dyan, puntahan na lang natin siya. Sige, tara na nga. Tara. Hoy Jen, okay ka lang? Sa tingin mo, Brian, sasaya ako sa nalaman ko? Kahit naman ako, no, nagulat ako sa sinabi ng kapitbahay nila. Bakit ganun siya, Brian? Ang dayo naman niya. Hindi ko din alam ang dahilan, Jen, kung bakit. Hindi man lang siya nagsabi sa atin. Hindi kami naglilihim sa isa't isa. Pero bakit ganun? Siguro may dahilan kung bakit nilihim niya sa atin ang pag-alis niya. Hindi ko alam, Brian. Pero ang sakit ng loob ko. Best friend ko yun, Brian. At halos parang magkapatid na rin ang turing namin sa isa't isa. Kahit kailan, hindi rin siya naglihim sa akin. Ngayon lang, Brian. Ngayon lang. Jen, hintayin na lang natin. Malay mo, magparamdam din siya sa'yo, Jen. Sigurado ako na nasasaktan din siya ngayon kagaya mo. Kaya maghintay na lang tayo, okay? Hanggang kailan, Brian? Hindi ko din alam, Jen. Baka bukas o sa susunod na araw, sa susunod na buwan o sa susunod na taon. Hindi natin alam, Jen. Basta maghintay na lang tayo. Anong nagawa kong kasalanan sa'yo, Mercedes? Bakit naiwan ka na lang nang walang paalam? Jen, ano ka ba? Alam ko na hindi ka makakalimutan ni Mercedes. Mga bata pa lang kayo, mag-best friend na kayo. Kaya alam kong hindi rin madali para sa kanya ang lahat. Kaya naniniwala ako na balang araw, ipapaliwanag din niya sa iyo ang lahat. Kaya huwag ka nang malungkot dyan, ha? Tama ka nga siguro, Brian. Kamusta na kaya siya? Sigurado ako galit yun sa akin. Patawarin mo ko. Balang araw, babalik ako dyan at hindi na aalis pa. Pangako, Jen. Mercedes, halika na at mag-enroll pa tayo sa university. Sige po, Ma. Halika na, Jen. Umuwi na tayo para makapagpahinga ka na. Sige, tara na. Kamusta na kayang best friend ko at si Brian? Masaya kaya siya? O baka hindi na siya nakakangiti dahil sa ginawa ko? Sana wag siyang iwan ni Brian. Sana napapasaya niya ang best friend ko.
Ibang-iba ang ugali nila sa mga kaibigan ko ngayon dito. Sila, kahit naglalakad lang kami pauwi, masaya kami. Samantalang dito, paglabas mo ng university, kanya-kanya nang sakay sa kotse. O, di ba? Ang pogi, no? Brian, kamusta kaya si Mercedes? Masaya kaya siya sa Amerika? Hindi ko din alam, Jen. Naiisip niya pa kaya tayo? Oo naman, no? Sigurado yun. Ano ka ba? Baka may ibang best friend na yun doon. Wala, no? Ikaw lang kaya ang best friend, no? Kasi, kung iniisip niya ako, tayo, edi sana nagparamdam na yon. Kasi, isipin mo, halos 3 taon na nung umalis siya dito. Tapos, hanggang ngayon, wala pa rin siyang paramdam sa atin. Ngayon mo sabihin kung naalala niya ba tayo. Hindi ko masasagot yan, Jen. Pero sana, naaalala niya tayo. Nakalimutan na siguro tayo nun. Sa tagal ba naman ng panahon na umalis siya? Hindi bale. Pangako ko sa'yo, hindi kita iiwan. Promise. Sasabihin ko kay mama at papa na hindi ako masaya dito. Miss na miss ko na talaga sila. Gusto ko na uli silang makasama. Doon ko na lang tatapusin yung pag-aaral ko. Kasama sila. O, di ba, be? Ang ganda ko. Brian, pwede ba bago tayo umuwi, dumaan muna tayo sa tabing ilog? Ha? Kala ko ba? Sige na, please! Akala ko kasi kaya kong isang tabi ang lahat ng pinagsamahan namin. Hindi pala. Dahil pag nasa tabing ilog ako, naaalala ko yung mga masasayang araw na kasama natin siya. At kung saan kami unang nagkakilala. Ay, nako. Sige na nga. Hindi lang kita mahal bilang kaibigan. Naku. Salamat, Brian! Paano yan? Tara na? Sige na nga. Ha? Kabi. Mabuti na lang pinayagan ako ni mama at papa na umuwi ng Pinas. Makikita at makakasama ko na uli kayo. At hindi na ako aalis pang muli. Pangako. Isang lugar lang ang alam kong sigurado ako makikita ko uli sila. Sa tabing ilog. Kahintayin niyo ako dyan, best friend ko at Brian. Mercedes, tara na. Baka mahuli ka pa sa flight mo. Sige po, ma. Kamusta na kaya siya? Siguro, masaya siya nag-celebrate ng birthday niya doon. Malamang. Siyempre, no. Puro blondie yung mga kaibigan niya dun. Hindi nga ako nagkamali. Dito ko kayo ulit makikita. Siguro, may ibang best friend na yun doon. Siguro nga. Baka nga nakalimutan na tayo nun. Kaya nga, siguro, hindi na rin niya naisipang bumalik dito. Eh kung sabihin kong mali kayo, Bes! Ikaw ba yan? Totoo ba to? Bes! Namiss kita! Ako din, girl. Namiss kita. ako din, miss na miss ko na din kayo. Kaya umuwi na ako. Jen, galit ka ba sa akin? Honestly, girl. Oo. Nasaktan at nagtampo siya nung umalis ka. Dahil hindi ka man lang nagpaalam.
Bakit nga ba hindi ka nagpaalam nung umalis ka noon, Mercedes? Pasensya ka na. Wala kasi akong lakas ng loob para sabihin sa'yo. Hindi kasi kakayanin ng loob ko pag nakikita kitang umiiyak. Mas nasasaktan ako pag ganun. Isa pa, pinangako ko rin sa sarili ko na babalik ulit ako dito para makasama ko kayong muli. Kaya ba nandito ka na muli, Mercedes? Oo, Brian. Hindi ko na ulit kayo iwan ng best friend ko. Totoo ba yan, Mercedes? Oo, Jen. Pangako. Teka nga pala, paano mo nalaman na nandito kami? Naisip ko kasi na Siya nga pala. Ako pala si Jen. Ikaw? Ah, ako nga pala si Mercedes. na hindi ako nagkamali na andito nga kayo. Ay, ang galing mo naman. Tama ka, Mercedes. Kaya hindi rin ako nagsawang pumarito kasama si Brian. Dahil naniniwala din akong dito ulit tayo magkikita sa tabing ilog, kung saan tayo nagkakilala bilang magkaibigan. At hindi rin ako nagkamali. Dahil ang tabing ilog na to, ang naging saksi sa pagkakaibigan yung dalawa. Simula bata pa lang kayo, hanggang ngayon, at hanggang sa dumagdag ako. Kaya maraming alaala ng pagkakaibigan ng tabing ilog na to. Tama ka, Brian. Kaya maraming salamat sa tabing ilog na to. Dahil dito, nakilala ko ang best friend ko. At pati na rin ikaw, Brian. At kahit kailan, hindi tayo magsasawang bumalik dito. Tama ka dyan, Jen. Dahil ang tunay na pagkakaibigan ay hindi kailanman mabubuwag o makakalimot. Oo nga, tama ka dyan. Happy birthday pala, Mercedes. Happy birthday, best friend ko. Maraming salamat sa inyong dalawa. Ito na ate yung pinakamasayang birthday ko dahil nakasama ko ulit kayo.